impormasyon hinggil sa mga pinaganap ng batas sa ligtas at kompedensyal na paraan. Ang pagkakaisa ang tunay na sandata sa tagumpay ng hustisya. Radyo Pangasinan Balita. Labing 2 minuto makalipas sa alas 7 na umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. Naka-alerto na ang Department of Energy upang protektahan ang supply ng mga produktong petrolyo sa bansa sa gitna ng inaasang pagsirit ng presyo nito sa pandaigdigang merkado dahil sa patuloy na tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Sinabi ni Secretary Garin na ang agarang prioridad ng DOE ay tiyakin na ang supply ng fuel mananatiling matatag at sapat. Ang anumang lokal na price adjustment ay mapapamahalaan sa paraang maibsan ang epekto sa ekonomiya ng bansa. Sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa oil industry at maigpit na pagsubaybay ng inventaryo, sinisikap anya ng naturang ahensya na makipag-ugnayan upang sa ganon ay hindi tataas ang presyo ng langis. Umapila na ang DOE sa industry players na magpatupad ng staggered fuel price adjustment, lalo na kung may biglang pagtaas ng presyo ng langis sa buong mundo upang mabawasan ang epekto sa local consumers. Noong Hunyo 16, ang presyo ng Dubai crude oil ay umabot sa $73 bawat bariles ayon sa ahensya. Sa ganitong kadahilanan, sinabi ng Energy OIC na handa ang gobyerno na magpatupad ng mga subsidiyong panggatong sa mga sektor na direktang maapektuhan ng pagtaas ng presyo ng gasolina, particular sa transportasyon at agrikultura upang maiwasan ang domino effect. Sa ilalim ng umiiral na patakaran, ang mga subsidiyong panggatong para sa mga tsuper, ang pampublikong transportasyon at mga magsasaka ay otomatikong ina-activate kapag ang presyo ng Dubai crude oil ay lumagpas sa $80 bawat bariles. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, nakikipag-ugnayan na umano ang Embahada ng Pilipinas sa Tehran sa mga diplomat mula sa Azerbaijan, Turkey at Turkmenistan kaugnay sa posibleng mga ruta na dadaanan kapag lumala ang sitwasyon ng seguridad sa Iran at kailangan ng ilikas ang ating mga kababayan. Sinabi ni Philippine Ambassador to Iran, Roberto Manalo, na nakipag-usap na siya sa mga ambassadors ng 3 bansa bilang bahagi ng contingency plan ng embahada. Patuloy pa rin ang palitan ng missile attack sa pagitan ng Israel at Iran. Kung kinakailangan anya na mag-evacuate sa pamamagitan ng land travel, ay gagawin nila ito base sa utos ng Department of Foreign Affairs. Samantala, iniulat ng envoy na walang Pilipinong nasaktan sa mga welga ng Israel. Ngunit sinabing nananatiling tense ang sitwasyon sa Iran. Nananatili anyang tensyonado ang sitwasyon sa Iran at patuloy ang ginagawa nilang pag-iingat. Mayroong humigit kumulang na 700 Pilipino ang kasalukuyang nakarehistro sa database ng embahada sa Iran. Karamihan sa kanila ay kasal sa mga Iranian national. Idinagdag ni Manalo na wala pa sa mga Pilipino ang humihiling ng repatriation. Radyo Pangasinan Balita. Pinatitiyak naman ni President Bongbong Marcos Jr. sa Department of Social Welfare and Development na may access at ligtas na pampublikong transportasyon para sa mga may kapansanan. Sa press briefing sa Malacanang, inanunsyo ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na mayroon silang ini-inspeksyon 3 electric buses para sa persons with disabilities. Proyekto ito sa ilalim ng Sustainable Livelihood Programs
Persons with Disabilities Transportation Service. Sa ilalim nito, binigyan ng livelihood grants ang PWD sa SLPAs para bumili ng electric vehicles para sa mga may kapansanan. Dito'y makikita ang mga benepisaryo habang natutulungan ang mga may kapansanan na magkaroon ng ligtas na transportasyon. Ayon kay Gatchalian, target nilang palawigin at paramihin pa ang PWD's ETS hindi lang sa Metro Manila kundi sa iba pang lugar. Una rito, nag-viral ang video ng isang PWD na sinaktan ng mga kapwa-pasaheros sa bus. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, pabor si House Impeachment Spokesperson Attorney Antonio O. D. Bucoy sa pahayag ng business community na kailangan mapabilis ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte upang mapanatili ang katatagan na ekonomiya at kumpiyansa ng mga mamumuhunan. Sinabi ni Attorney Bucoy na maaaring maapektuhan ang investor confidence kung masyado matatagalan ang proseso ng impeachment. Paliwanag pa nito na habang naantalang paglilitis, lumalaki ang pagkadismaya ng publiko na nagnanais ng malinaw na tugon at katotohanan sa mga aligasyong kinakaharap ng pangalawang Pangulo. Nakakaapekto rin sa iba pang tungkulin ng mga mambabatas, particular sa pagbuo at pagpasa ng mahalagang panukalang batas, ang pagkaantala ng impeachment proceedings. Radyo Pangasinan Balita. Kinontra naman ni House Prosecution Panel Spokesperson Attorney Antonio O. D. Bucoy ang pahayag ni Senate President Francis Escudero na walang limitasyon ang kapangyarihan ng impeachment court. Una nang sinabi ni Escudero na ang impeachment court ay may malawak na constitutional authority para magpasya sa anumang motion. Gaya ng patungkol sa desisyon na i-remand o ibalik sa Kamara ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Radyo Pangasinan Balita. Tiniyak naman ng Palasyo ng Malacanang na mayroon ng nakalatag na contingency plan ng gobyerno sakaling lumala ang tensyon sa Middle East. Particular ang gera ngayon sa pagitan ng Iran at Israel na malaki ang posibilidad na sumirit ang presyo ng krudo at maging ang abono o fertilizer sa bansa. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, mahigpit na minomonitor ng Department of Energy ang sitwasyon sa Middle East. Sinabi ni Castro na kung lumala ang sitwasyon sa Middle East at tumaas ang presyo ng langis, titiyakin ng gobyerno na magbibigay ito ng ayuda para doon sa mga pampublikong sasakyan at maging sa mga mangingisda na maapektuhan sa pagtaas ng presyo ng langis. Sinabi ni Castro na ipinaliwanag ni DOE OIC Sharon Garen na obligado ang mga kumpanya ng langis na magkaroon ng 30 days inventory ng fuel. Kung aabot naman anya ng 80 pesos o kay $80 per barrel ang presyo ng crudo, may nakahandang fuel subsidy o ayuda para sa mga sektor ng transportasyon at maging sa mga magsasaka. Radyo Pangasinan Balita. Patuloy pa rin ang ginagawang paganda naman ng Commission on Election para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia na hanggang hindi pa nabebeto o napirmahan ni President Bongbong Marcos Jr. ang panukalang batas na nagsusulong ng pagpapaliban ng BSKE ay tuloy-tuloy din ang kanilang paganda. Inaasahan na rin nito na may ilang grupo ng magko-question sa Korte Suprema sakaling ipagpaliban ang barangay and SK election. Hanggang walang batas na nagpipigil sa eleksyon ay tiniyak ni Garcia na tutupad sila sa kanilang tungkulin. Radyo Pangasinan Balita. 21 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig. Iniulat ng Israel military na napatay ng kanilang puwersa ang top military commander ng Iran na si Ali Shadmani. Nangyari umano ito matapos ang ikinasang overnight airstrike noong Martes, Hunyo 17. Si Shadmani na napatay sa Military Command Center sa Tehran ay itinuturing na pinakamalapit na tauhan ni Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei.
Sinabi pa ng Israeli military na si Shadmani ang nagmamando ng Islamic Revolutionary Guard Corps at Iranian Armed Forces. Matatandaan na noong Webes nang umigting ang pagitan o kay palitan ng pag-atake ng Israel sa Iran, bagay na tinutukan o kaya ay tinugunan naman ng Tehran ng malalakas na ganti na abatid na maliban sa military facilities. Kapwa nakapagtala na ang dalawang bansa ng mga nadadamay na sibilyan. Radyo Pangasinan Balita. Samantala sa gitna ng banta ng panibagong airstrikes ng Israel, libo-libong Iranians na ang nagkukumahog na makatakas para sa kanilang kaligtasan. Sa malaking syudad tulad ng Tehran, makikita ang napakahabag na pila ng masasakyan na nag-uunahang makaalis sa kabisera patungo sa lugar malapit sa border ng Turkey. Sa iba pang mga syudad sa Iran tulad ng Shiraz sa South Central Iran, hele-helera din ang masasakyan sa mga gasolinahan. May mga sasakyan ding lulan ang kanilang pamilya at puno ng mga supply patungo sa rural areas na malayo sa punterya ng Israel. Naunang naglabas ng babala ang Israeli military na naghihikayat sa mga residente ng Tehran na agad na lumikas. Nagbanta din ang Israel military na sa mga susunod na oras mag-ooperate sila sa Tehran para tamaan ang military infrastructure ng Iranian regime. Nauna na rin pinayuhan ni US President Donald Trump ang lahat na agad nalisanin ang Tehran. Ang mga pag-atake ng Israel sa kabisera ng Iran ay parte ng tinawag ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu bilang preemptive strike laban sa sekretong programa ng Iran na paggawa ng nuclear bomb, kung saan may kapasidad na anya ang Tehran na gumawa ng 9 na nuclear bombs na ayon naman sa International Atomic Energy Agency ay paglabag sa obligasyon nito sa ilalim ng Nuclear Non-Proliferation Treaty. Radyo Pangasinan Balita. 24 na minuto makalipas sa alas 7 ng umaga at ngayon sa ating balitang sports. Nangako si Indiana Pacers star Tyrese Haliburton ng mas magandang performance sa do or die na Game 6 kasunod ng nakakadismayang laro sa Game 5. Maalalang nalimitahan lamang sa 4 points ang all-around star sa loob ng 35 minutes na paglalaro matapos na hindi niya may pasok ang 6 shots na kanyang tinangka. Ang 4 points na kanyang nagawa ay pawang mga free throws na naipasok na lamang sa second half ng laro. Hindi rin gaanong nakapag-ambag si Haliburton sa depensa at tanging 7 rebounds at 6 na assist ang kanyang nakolekta. Hindi na siya pinalad na makapagriso ng steals at blocks. Kaya sa pagtatapos ng laro ay hawak niya ang negative 13 na point differential. Ayon kay Haliburton, hindi na dapat mangyari muli ang kalintulad na performance sa darating na do or die game. Gugulgulin umano niya ang nalalabing araw para pagbutihin ang shots, passing ability at ang pagdidikta ng magandang pacing habang nasa loob ng hard court. Giit ng Pacers star, tiyak na ang kanilang kandaan sa Game 6 na nakatakdang ganapin sa home court ng Indiana. Samantala, pinawi naman ni Haliburton ang pangamba na may sports fans ukol sa napansing minor calf injury habang naglalaro sa Game 6. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, ipinagpaliban ni wrestling legend Ric Flair ang kanyang meet and greet sa mga fans sa Mississippi. Ayon sa kampo ng 66 anyos na wrestler na sumama ang pakiramdam niya, bunsod na rin ng kanyang pakikipaglaban nito sa melanoma. Sa social media account nito, kailangan niya munang bigyang prioridad ang kalusugan. Tiniyak naman nito sa mga fans na siya ay babalik kapag tuluyan nang gumaling sa kanyang sakit. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang entertainment. Nagbigay ng kasiyahan sa pageant fans si MJ Lastimosa nang muling balikan ang kanyang iconic Miss Universe 2014 look sa Binibining Pilipinas 2025 Grand Coronation Night.
noong linggo kung saan siya ang naging host. 11 taon matapos ang kanyang Miss Universe stint, muling nagsuot si Lastimosa ng white lace gown na may mas sexing disenyo kabilang ang cutouts at sheer skirt. Marami ang nakapansin sa pagkakawig nito sa kanyang controversial na evening gown na gawa ni Colombian designer Alfredo Barraza. Hindi tiyak kung ang bagong gown ay gawa rin ni Barraza. Ngunit kapansin-pansin na ang mermaid style cut at bra-like top na tila modernong versyon ng kanyang 2014 look. Matapos ang pageant, pabirong tinawag ni Lastimosa ang kanyang itsura bilang isang comeback at nag-repost pa ng obserbasyon ng isang fan sa kanyang Facebook page. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, pumanaw na si Cocoy Laurel, isang kilalang aktor ang mga awit sa teatro at pelikula noong June 14 sa edad na 62. Ayon sa kumpirmasyon ng pamilya Laurel, sa pamamagitan ng Facebook page ng kanyang yumaong ina na si Celia Diaz Laurel. Bagamat hindi naman sinabi ang sanhi ng kanyang pagpanaw sa opisyal na pahayag ng pamilya, inilarawan si Cocoy o tunay na buhay na Victor Laurel bilang isang taong may malalim na pananampalataya na ginamit ang kanyang musika at sining upang paglingkuran ng Diyos at magbigay inspirasyon sa iba. Nagbigay rin ng kanya-kanyang mensahe ng pasasalamat at pagdadalamhati ang kanyang mga pamangkin. Kabilang na si Dennis Laurel na tinawag siyang uncle, mentor, and confidant. Si Nicole Laurel Asensio naman na nagsabing mahirap tanggapin ang pagkawala ng kanyang ninoy, Cocoy. Magugunitang si Cocoy Laurel ay anak ni dating Vice President Salvador Laurel at singer-actress na Cecilia Diaz Laurel. Nagsimula siya sa industriya bilang teen actor at sumikat noong 1971 sa pelikulang Lollipops and Roses kasama si Nora Honor. Nakilala rin siya sa pelikula at teatro kabilang ang mga obra tulad ng Miss Saigon at Miss Miserables bilang Jean Valjean. Radyo Pangasinan Balita. Magbabalik ang Radyo Pangasinan Balita makalipas ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. The trial of the impeachment of Vice President Sara Zimmerman Duterte now pending. I will do impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ha? Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang
bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy kapaborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jadagupan
walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray dagupenyo. Jad bunuan binlog. Paborito. Bunuan bukid. Paborito. Bunuan gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 7:37 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. Ay agi kapaborito mayumyum sutawan. Naniman ang papunta tayo o dya? Papunta tayo ha. Naniman. Naniman nan pauna tayo dya di stasyon. Kanala 7, medyo walalay maya-maya to. Awi labat dya di arom iran lugar. Ang paano uno uran la. Kasi may LPA po na binabantayan ang ating pag-asa. Opo, pero wala tayong pag-asa na matawagan. Okay, makapanayam ang mga weather forecaster ho ng Pag-asa Dagupan City. Ilang beses na ho tayo nag-dial. Nakailang minuto na ho tayong kadadial sa kanilang number. Hangga po ninsan siya so unuubat na. Abagyo lara mo. Ay, agi. Pasensya kila paborito, tani. Hangga po unuubat sa amin number dayatan, pantatawagan tayo. Pero, eto mga kapaborito, maging alerto na lang ho tayo. Yung payong wag ho nating kalimutan sa paglabas ho natin ng bahay. Mambota timot kung kinakailangan. Lalo na yung mga madaling mabaha ang kanilang lugar. Dimad si kami ay. Ang gano'ng maagaw pero no walay high tide ay adulap kami yatampol. Kaya kailangan yung bota, maprotektahan ho tayo. Laban po sa leptospirosis. At isa pa po na dapat maging alerto ho tayo. Etong tungkol po sa naitatalang kaso ng dengue dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Antayo kapaborito, tumaas po ng mahigit na 100% ang naitatalang kaso ng dengue dito sa ating lalawigan ng Pangasinan ngayong taon. Opo, base po sa ulat ng Pangasinan Provincial Health Office mula January 1 hanggang June 9, last year, ang naitala po na kaso ng dengue dito sa ating lalawigan ay 589. Pero ngayong taon, 2025, mula January 1 to June 9, umakyat po sa 1,371 na kaso ng dengue at 12 sa nasabing bilang ang naitalang namatay. Ito po ay ayon po sa pahayag ng PHO sa pamamagitan ni Ginoong Paragas ng isagawa yung maging panauhin ito sa programang Pantungtungan Tayo ng Philippine Information Agency na nakabase po dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. At yun nga, 129% ang pagtaas ng kaso ng dengue sa Pangasinan. Kaya mga kapaborito, ay matawagan sana tayo ng pansin mga kapaborito dahil taon-taon may naitatalang namatay dahil po sa dengue. Dahil dito ay hinihikayat po tayo mga kapaborito na gawin po natin yung 4S strategy at saka yung 4T strategy na ginagawa tuwing alas 4 ng hapon. Nasaan na yung kopya ko para ma-share ko po sa inyo mga kapaborito. Yung 4S, ito yung
pagtataob ng mga kailangang itaob para hindi mapaglagyan ng tubig. Kaya sabi nga, search and seek and search yung mga area na pwedeng pamugaran na ng lamok at pangitlugan, mga kapaborito. Katon aratay yung mga water containers ho natin. Araratay may dalig na luluganan, nawatan ay atap tayo. Dahil iniiwasan nga natin mailipad yung yero, pero yan po ay pwedeng pamugaran po ng lamok. Lalo na umuulan-ulan na po, mga kapaborito, di po ba? Kaya kailangan tanggalin po natin yung mga yan. Itaob natin yung mga timba na walang karga para hindi yan pamugaran, hindi yan na mapangitlugan. At kung kinakailangan naman na mag-imbak po tayo ng tubig, mahina nga yung supply ng tubig sa inyo, kaya nag-iimbak, lagyan ho natin ng takip. Huwag ho nating hayaan yan na nakabukas lang o kaya nakatiwangwang lang yan, mga kapaborito. Aratay flower base tayo dito na, aratay salulog tayo dito paway, naabong tayo, paano wala rin buti dito na, garapon aray plastic niya pwedeng pamugaran po o kaya mga may nakatambak na tubig ay itaob na lang po natin, mga kapaborito. Loob at labas ng ating bahay ay i-search na po natin para sa ganon maiwasan po ito, ma-prevent na yung pagtaas pa ng kaso ng dengue. Ang gano dyan lugar yung bilbilang at ang gapo mo so kaso, pero saglit lang. Pag naging pabaya din ho tayo, pwedeng mangyari yan, magkakaroon po ng kaso ng dengue. And alam nyo ba, mga kapaborito, na 5 po sa bayan po natin, 5 munisipalidad sa bayan po natin na meron pong naitalang kaso, mataas ang naitalang kaso ng dengue. Ito po ay sa ang 5 municipalities na ito ay ang Rosales, bayan ng Rosales, Santa Barbara, nasaan yung kopya natin? Ito, bayan po ng Rosales, Santa Barbara, Lingayen, Mangaldan at Calasiao. Yan, nasa watchlist po sila ng PHO para mabantayan yung pagtaas po ng kaso ng dengue. At gaya po ng binanggit natin kanina, hindi naman kami kasama dyan sa mataas na kaso ng dengue. O kahit na, yung para protection po natin, para sabi nga nila, preemptive is better than cure. Kandalante. Di ba? Kaya kailangan po natin, mga kapaborito, na maging alerto. Matawagan po tayo ng pansin. Lahat po tayo. Pang sa ganon mairap la. At kapag may mga sintomas na po ng dengue po sa atin, ay tayo man albularyo at sarili tayo, kapaborito, iwasan po natin yan. Bakit kanyo? Ay posibleng yan ang maging dahilan po kasi ng pagkawala ng buhay. May mga pangyayari na po at naitala na rin po ng Departamento ng Pangkalusugan dahil nga sa mandudoktor-doktoran tayo. Yan, kung kailan na, kung naging grabe na at saka lang itinakbo, saka lang ipina-check up. Pero hindi nila alam na lumala na pala. Kaya kailangan pumunta na po tayo agad. Kapag may sintomas, yung lagnat ho natin na ay masyadong mataas, pabamata mataas, at ngayong panahon pa naman nangyayari, ay agad magpa-check up. Diyan naman po sa mga barangay, meron din po mga isinasagawa po dyan ng pag-check up. Kung wala, dyan sa mga munisipalidad ho natin, di ba, nandyan ang Rural Health Unit. Dito sa Dagupan City, may City Health ho tayo. Pumunta ho tayo, mga kapaborito. At wag natin sayangin yung oras. Okay, yung pagkakataon para mapa-check up. At ay mahabang pila sa pagpapa-check up dahil sa pampublikong mga hospital o sa mga health center tayo pupunta. Kung pila, mananus tayo. Kapaborito, talagang untan. Say reklamo tayo. Grabe mo. Kulang kasi doktor. Kung patatali tayo dyan sa dahilan na yan,
walang mangyayari sa ating buhay. Kaya nga sabi nga diyan pa lang sa bahay ho natin, gawin na ho natin yung dapat nating gawin, yung paglilinis sa loob at labas ng bahay para makaiwas ho tayo sa iba't ibang klase ng sakit. And syempre, eto po mga kapaborito, ay gawin yung 4S. Ito nga yung 4S. Search and destroy mosquito breeding sites. Pangalawa, secure self-protection. Yung para sa sarili ho natin. Diba? Meron tayong mga nabibili ngayon na yung ipinapahid para hindi tayo lapitan ng lamok. Meron na lang po advice. Ang gapi sa lumia, gaya irap na bilay mo lansatan. Tayo babagay yung lotion. Laban aguyot. Sabi nga magsuot ho tayo ng mga long sleeve, di ba? Ipinapayo yan sa pagtulog din ho natin. Gumamit ho tayo ng katul, di ba? Kaya ayaw nila yon dahil masakit daw sa dibdib. Mamustikiro tayo. And higit sa lahat, yung kalinisan, mga kapaborito. And seek early consultation at ang lamang ibabagay tayo na naman. Support fogging and misting operations. Kaya merong maisinasagawa ngayon ng mga fogging operations sa iba't ibang lugar po, mga kapaborito. Ang 40 strategy naman, eto yun, yung bilanggit na ho natin kanina. Itaob lahat ng lalagyan ng tubig para ma-prevent ang water collection. Pero kapag hindi naman maiwasan na kailangan nating mag-imbak ng tubig, lagyan po ng takip. And pero kailangan may takip nga yung lalagyan po natin para hindi pangitlugan. And eto pa, gawin nating tuyo yung ating surroundings. Pero kung hindi nga matuyo yan dahil nga mayroong pag-ulan ngayon, yung mga stagnant water, gawan ho natin ng paraan para dumaloy po yan at hindi siya manatili dyan sa mga lugar po natin. And yan, palakasin din po natin ang ating resistensya, mga kapaborito. Pag malakas ang resistensya, syempre lumalaban tayo laban sa iba't ibang klase ng sakit. Alas 7:48 na po ang ating oras at sa karagdagan pa po ng ating mga balita dito naman po sa ating lungsod ng Dagupan. Nako, patuloy po na isinasagawa yung paglilinis po dyan sa mga basurahan ng yung dump site ng Dagupan City at mismo ang city government inamin po na medyo mahaba pa ang kanilang bubunuin para makumpleto yung closure ng 60 years old dump site. At porsigido po ang kasalukuyang administrasyon ang total rehabilitation ng dump site. Eto nga, di ba ang target dyan gagawin pong ecotourism. Grabe ang ugditan kasi, di ba kapaborito? Damay lahat. At sana nga, magandang magkaroon ng katuparan ito. Kasi yan ang isa sa nakakasira po dito sa ating lungsod ng Dagupan. Yang basurang yan na nakatambak, grabe. Pero kahit papano, meron na rin tayo nakikitang pagbabago. At sana nga, yung magandang hangarin na yan ng ating gobyerno dito sa lungsod ng Dagupan na ay magkaroon po ng katuparan at tuloy-tuloy hanggat matapos po yan. And tayo naman po, ang community, tayo ng mga tiga Dagupan, yung segregation po ng basura, tuloy-tuloy po natin para sa ganon, hindi na rin po mahirapan sa pag-segregate dahil nasa batas naman po natin yan. Diyan na lang po muna sa ating bahay mismo, masunod na ho natin yung pinatutupad na batas. Yung Republic Act 9003, segregation, yung mga nabubulok, pag sama-samahin, yung hindi nabubulok, araramay na ilakurang plus plastic dito na ay arami papi-papel, ibiig tayo. Alam niyo may nalaman ako tungkol diyan sa Japan, tungkol po sa collection ng kanilang basura. Alam niyo yung mga collector ng basura doon, stricto. May nakakakita man o wala. May oras, may araw na ang ilalabas mo yung basura mo na halimbawa Monday, ang ilalabas lang ay yung mga nabubulok.
Kapag naglabas ka ng hindi nabubulok, hindi nila yan kokolektahin. Mag-iiwan pa nga raw sila ng letter dyan sa tapat ng bahay mo at sasabihin na ang kokolektahin lang sa araw na iyon ay yung mga nabubulok. May araw din ng pagkokolekta ng mga plastic. And meron ding araw ng pagkolekta ng mga papel lang. Ninyo yung mga garbage collector mismo, sila, stricto sila. Kaya sana ganun din po sana dito sa atin. 'Di ba? Kung kaya doon sa Japan, kaya din natin tayo pa. Pinoy yata 'to, 'di ba? Kung yung mga Pinoy na napupunta, kasi yung nakausap ko, mismong kamag-anak ko, siya ang nagkwento. Kung sila nga na mga kababayan natin na nagtatrabaho dyan sa Japan, nasusunod nila yan, di lalo na pag uwi naman po dito. Kaya lang, ang problema dito sa atin, mga paborito, aminin man natin at hindi, di ba? Baong tila ba na dumpisa? Sa totoo lang, baong laba na dumpisa. Kapag bago yung batas, sige. Pero pag tumagal-tagal na, ang gapula. Pati yung mga nag-i-implementa, ang gapula. Di ba? Yun, sana tuloy-tuloy yun. Para syempre makita natin yung epekto talaga. Pero no agad umpisa tila bad, si ay problema trapiko ay, di ba? Kung minsan malahimi nga walay agaw ya istrikto, walay agaw ya andimat na. No ataymingan ka, amput ang sulom. Ta syempre, marami kang nakikitang mga lumalabag. Nansi kabalat, ataymingan da ka. Naka. Ato ngali ka mi punitian at sararatay traffic enforcer ay. Di ba? Manreklamo ka. Kaya sana tuloy-tuloy. Kung ano yung inumpisa natin, kung gaano kainit po yung implementasyon, ganun din po sana. At tuloy-tuloy yon, di po ba? Nako, 7 minuto na lamang po bago magalas sa 8 ng umaga. At sa karagdagan pa po ng ating mga balita, ay lumalabas na po ang tunay na sitwasyon sa iba't ibang paaralan po dito sa ating bansa. Ano yung tunay na sitwasyon? Yung kakulangan po ng mga classrooms. Biruin nyo, yung inilabas nila kahapon, saang lugar yon? Sa Cavite. Biruin nyo yung isang paaralan may 2 lang na standard classroom. Pero dahil sa kakulangan nga, may 2 standard classroom na yun, kinutugda, duwaramat. Tapi ang kasyarara may estudyante. Biruin nyo, kinutugda lalantes, ang pagitan lang po nila ay blackboard. Yung isa, ang estudyante niya ay 60 plus. Yung isa naman, 70. Biruin nyo, arara may ugugaw, kalamor, agalara makakilos. Meron ngang upuan, pero wala namang armchair siya. O kaya yung pagpapatungan ng pag sila po ay nagsusulat. Inakwal dala kalamor, may papilda habang sila ay nagsusulat, mga kapaborito. And sabi pa nga dahil hindi sila makakilos, pero nakakahinga pa naman daw. Singara sardina, si asagsak, at sa kaya classroom. Susgino, pero kahit pa paano yung mga bata, mga kapaborito, at yung mga magulang, masuot niransan siya. Oo naman. Ano magagawa, di ba? Yung mga teacher din, no choice din sila kundi tanggapin yung mga bata, kalamor. Arap-arapan, face-to-face talaga yung pagtuturo Nubilbiha, aga ng toothbrush. Aga bilang na toothbrush, sang kaob mo. Diba, arap-arapan. Uno ko ka, sigurado, di asinglot mo amin, di manay. Diba, kapaborito. And sana yan po yung isa sa i-priority ng mga official ho natin na nakaupo ngayon. At maging yung mga uupo sa July 1. Isa sana yan sa mga tututukan nila, mga kapaborito.
in fairness naman, meron naman tayong nakikitang itinatayo ng mga building, mga karagdagang classrooms, kagaya po dito sa Dagupan City. Ito po base po sa ulat, ito po, ongoing school buildings under construction. Ang Dagupan City National High School, merong 2-story na ipinapatayo po dyan. Ito po ay may 6 classroom. And good news yan dahil ang Dagupan City National High School, dyan ako nag-high school, first year and second year. Nung panahon ko nga, marami na kami. 40 plus kami la. O di lalo na ngayon. Pero nadagdagan naman yung mga classrooms. Diyan sa Pugaro Elementary School, may 3-story na ito po ay merong 9 na classrooms. Lasig Grande Elementary School, may 2-story. 4 na classrooms ang kargo nun. And doon sa may Dagupan City National High School Science Building, 3-story na merong 9 classrooms. Ito po ay sa Dagupan City. O dyan sa may Bunuan Bukid High School, merong mga bagong tayo dyan na mga school buildings, mga kapaborito. And tuwang-tuwa tayo mga kapaborito dahil nung last akong pumunta doon ay talagang napakaliit and ongoing pa yung construction. Pero nung nung Mayo lang, pumunta ako doon dahil meron akong kinuhang records para sa anak ko, mga kapaborito. Nakita natin ang luwag-luwag po ng yung compound ng Bunuan Bukid High School at nakita natin yung mga bagong tayo na mga school buildings. At natutuwa tayo dahil na magiging komportable yung mga estudyante ho natin sa kanilang sa kanilang pag-aaral. Pero kulang pa rin daw. Oo, kasi syempre patuloy na dumarami ang bata. Di po ba? At hindi naman natin yun mapipigil, mga kapaborito. At syempre, habang may bata, may pag-aaral na gagawin. Di po ba? Tatanda yung mga yan. Hanggang sa makakapasok na sa school, talagang tuloy-tuloy yan, mga kapaborito. Kaya tuloy-tuloy din po ang pagtatayo ng mga school buildings at mga classrooms. Kaya sana naman po yung sinasabi dyan na nagkaroon po ng graft and corruptions tungkol sa bagay na yan, sana masolusyonan na po. And ano ba talaga ang totoo? Di po ba? Sino ba talaga ang dapat managot? Para sa ganun, maayos po natin. Maira, para ratay makukupit dyan, gobyerno kuno ay. Di ba? Kaya nga merong campaign na anti-graft and corruption, tadakil sumakupit. Ang sakit man niya salita. Pero, di ba? Ganito, may sinasabi na problema dyan sa pagbabudget. Di ba? Ang vice presidente natin may sinasabing ganyan. At siya din pinaparatangan ng ganyan. At kine-question yung tungkol sa budget nito. Pero sa atin naman, sana alam natin yung dapat unahin, mga kapaborito, di po ba? At ilagay natin sa lugar. At isang tabi muna sana yung politika. Para maging maayos ho tayo. Lalo na ngayon, ang sitwasyon ng ating bansa. Nagkakagulo na nga sa ibang bansa. Sana wag na tayong dumagdag pa. Buti nga sa atin dito sa Pilipinas, payapang-payapa tayo. Pero yung ibang mga kababayan po natin, lalo na yung mga nasa Israel at Iran, diba? Kalamor, amot-amot ira. Dahil nga sa giyera ng dalawang bansa. Nako, no choice na ho tayo, kapaborito. Kaya pansamantala, magpapaalam na ho tayo. Salamat po sa walang sawang pagsubaybay sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. Nakasama po natin sa technical side si Engineer Richard Olanday at si Engineer Nixon Dakal. Ako po si Amor Ligas Pidiga. Maraming salamat and magandang morning. Sikaratan, susaray manunaan na balita. It's Sayan Kabosan.